si Teacher Ethel. Welcome sa aking EPP class. Handa na ba kayo sa panibagong aralin? Bago yan, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. I-hit ang notification button para lagi kayong updated. I-like, share, at mag-comment na rin sa aking mga video lessons. Narito ang paksa sa araw na ito. Tara, let's learn and have some fun. Let's go! Agrikultura, kasanayan at kaalaman, iyong pagkakitaan. Halamang ornamental. Ang halamang ornamental ay itinatanim upang magbigay ng ganda sa mga parke, tahanan, paaralan, hotel at restaurant. May mga halamang ornamental na namumulaklak at hindi namumulaklak. Kabilang sa mga halamang namumulaklak ay ang rosas, kamya, sitserica, mirasol, at bougainvillea. Ilan naman sa halimbawa ng halamang di namumulaklak ay ang San Francisco, Five Fingers, at pako. Narito ang iba pang halimbawa ng mga halamang namumulaklak at di namumulaklak. Ang mga indoor plants ay mga halamang nabubuhay sa ilalim na hindi gaanong nasisikatan ng araw. Ang mga outdoor plants naman, ito yung mga halaman na nangangailangan ng sikat ng araw. Mga kasangkapan at kagamitan sa pagtatanim ng mga halamang ornamental. Ang mga kagamitan at kasangkapan sa pagtatanim ng halamang ornamental ay dapat malaman, matutunan at makilala upang higit na mapabuti at mapalago ang mga ito. Mga karaniwang kagamitan at kasangkapan, asarol. Ito ay ginagamit sa pagbubungkal ng lupa. Piko. Ito ay ginagamit sa pagbubungkal ng matitigas na lupa. Kalaykay, ginagamit sa pagpapantay ng lupa at paghihiwalay ng bato. Palang tinidor, pandurog sa malalaking tipak o kimpal ng lupa. Dulos, ginagamit sa paglilipat ng punla, pagtatanggal ng damo at pagpapaluwag ng lupa sa paligid ng halaman. Itak, pamutol sa sanga at puno ng malalaking halaman. Bareta, ginagamit sa paghuhukay ng bato at tuod ng kahoy. Karet, panggapas sa matataas na damo o pag-aani ng palay. Palakol, pamputol sa malalaking kahoy. Pala, ginagamit sa paghuhukay at paglilipat ng lupa. Regadera, pandilig sa mga halaman. Timba, panghakot ng tubig na pandilig. Kartilya, lalagyan at panghakot ng lupa at mga kagamitan. Kahong kahoy, lalagyan ng lupa.
ng shears, pamputol ng maliliit na sanga o bunga ng halaman. Ilan pang kagamitan ay ang paso, gunting panghalaman, at gloves. Laging tatandaan na ang mga halamang ornamental ay itinatanim upang magbigay ng ganda sa mga tahanan, paaralan, hotel, restaurant at parke. Lalo na kapag ang mga tanim na halamang ornamental ay malulusog, malalago, makukulay at maayos ang pagkakahanay. May iba't ibang uri rin ng mga halamang ornamental. May namumulaklak, may hindi namumulaklak, may lumalaki na mataas at may mababa lang. Mayroong mga katangian tulad ng madaling alagaan at may mahirap. May nabubuhay sa tubig at pangkaraniwan sa lupa. At may nangangailangan ng sikat ng araw o full sun at may nabubuhay sa ilalim na hindi gaanong nasisikatan ng araw o partial shade. Tandaan din na may iba't ibang kagamitan sa pagtatanim ng halamang ornamental at ang bawat isa ay may angkop na gamit. Ang mga bagay na ito ay dapat isaalang-alang kung magtatanim at magsasagawa ng landscape gardening. Sana'y may natutunan kayo sa aralin natin sa araw na ito. See you in class! Bye!